na ginamitan pa ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naniniwala ka ba sa forever? Hindi, basic. Sabi ko na nga ba, magre-react si Tita. Walang forever. Yan din ba ang moto mo, kabisyo? Dahil yan ang naging moto ng 43 years old na si Ryan San Diego Tizon na isang OFW sa Dubai magmula pa noong 2010. Ito'y matapos siyang pumasa sa CPA Board Exams o Certified Public Accountant matapos sumubok ng 6 na beses sa loob ng 20 years. Ayon kay Ryan, naniniwala siya sa kanyang sarili. Kahit di man ganun katalino, pero siya ay determinado. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita na nahihirapan si Ryan sa exams. Pero ang resulta na ipasa niya ito. Kung kaya't, congratulations sa iyo, kabisyo. Isa ka ng certified ka-loyal. Certified Public Accountant. Sino? Ako? Congratulations! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning, Col! Morning, Deeds! Kabisyo, feel good Miyerkules na karon, mga kabisyo, August 14, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol nagmula sa Davao. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Okay ba ito kanina eh? Hindi na kainom ng gamot eh. Kasama rin pambansang tita. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo mula sa Bacoor. Napunta sa Pasay dahil sasama daw siya sa motorcade mamaya sa mga Olympians. Wow. Tita Tanya Chinita! May langaw. Thank you, Col, and congratulations. Ilang years siya, Mang Kanor? 10 years siya nagte-take ng CPA. Sa loob ng 20 years. 20 years. 6 times siya nag-take. Mahinang nila lang. Bakit? Ilang beses ka nag-take ng CPA? Hindi ako nag-take. Ano? Kasi mahirapan ako pumasay. Ano bang course? Ano bang tinake mong board exam? Ibang course ko. Sa ano eh? Kaya pala wala kang lisensya, hindi ka pumapasa sa... Pwede magpa-exam sa LTO? Nahirapan ako. Uy, Mang Kanor, Alam mo, pag pumasa ka, Mang Kanor, magpapa-tarpaulin talaga ako. Salamat, Congratulations Tita for Tanya. passing LTO. Eh, anong klaseng tarpaulin yung tits kay Mang Kanor? Yung may kalapati. Ay! Sa kakandila. Condiments. Uy, ang hirap Condiments, Mang Kanor. Uy, salamat, condiments. Yan ba yun? Okay na lang yung condiments. Pero ang hirap ng accountancy ha, in fairness. Nagkaroon kami ng accounting subject nung high school, naalala ko pa. Paano ka nakapasa, Col? Hindi ko alam. Basta Alam ko na yan eh. nahirapan ako. Babae teacher, no? Babaeng teacher. Alam Pero na may namin, edad na si basic. ma'am. May edad na. Oh, basic. Ba't ka nagpapaliwanag? Alam mo ang diskarte Paano, para Mang pumasa. Kanor? Paano? Jawain mo yung matalino sa classroom. Tapos, Basic. Oh, Pasa ka na. Oo, tama. May gagawa na ng assignment At mo. saka pag exam, sanyasan kayo. Sisinyasan mo muna ng I love you. Siyempre, mag-I love you to yan. Kindat kang ganon. Psst, I love you. I love you to. Tapos yan. Pag suminyas na yan, sabihin niya, okay. Anong answer sa number 1?
Yun, diba? Ganun na yan. Basic. Basic ba yun mga ano? Basic yan. Lalo pa kung magte-take ka ng board exam, di ba? Ay, oo. Subject pa nga lang nahirapan tayo. Kaya kudos sa lahat ng CPA. Para si Tita, kudos sa'yo Tita, naging naipasa mo yung board exam. Licensure exam for teachers, LET, di ba? O sa PRC, kasi isa sa pinakamahalagang ID din yan at pinakamahalaga para sa'yo na pumasa ka ng, ng board exams. At lalo pa yun, accountancy, Diyos ko. At maging certified accountant ka. Tama. So imagine this, yung mga nawala ng pag-asa na bumagsak sa una, pangalawa, pangatlong pagkakataon, marami pang chance, di ba? It doesn't mean na bumagsak ka na ng pangatlong beses, hindi ka na pwedeng mag-take pa sa pang-apat, pang-lima. Tignan mo to si Ryan. Naka-6 na takes. Nakaka-depress yan eh. Yung unang take nga, bumagsak ka, nakaka-stress yan, tsaka depress eh. Oo naman. Ano pa yung madaming beses? Mahirap din naman talaga. Nakaka-anxiety yan. May mga ganung factor. Pero congratulations once again sa mga... Parang pag nag-e-exam ka sa LTO, tapos mababagsak mo yun, di ba? Diyos ko, LTO lang, hindi nyo may pasa? Mga normal. Ba't ang dami mong ticket? Hindi. Nagdadrive ka ng walang lisensya? Pwede magpa-exam sa'yo? Uy, eto binaka-basic kung mag-exam kayo sa LTO, online na lang yan. Tapos, Online ba yun? Online. Madali na lang sagutin. Pag hindi ka pumasa, mag-retake ka lang ulit ng online pa din. Meron bang Para reviewer? matuto ka. May reviewer? Walang reviewer, pero kayang-kaya. Basic Kaya. yan Oo. eh. Ano ibig sabihin, mga Traffic kanor, pag rules. X? Pag X, wala na kayo. Okay. Pag nakaturo yung araw sa kaliwa, ano yun? Sa kaliwa, kumanan ka kasi mga ngaliwa yun eh. Delikado. Ano ibig sabihin pag pulang kotse tsaka black na kotse? Pula ang Katabi. kotse, tas black na kotse, magkatabi. Ibig sabihin may relasyon yan. ang kotse pula sa babae, yung itim sa lalaki. Nagkikita Nagkikita sila. Ganun ba yun? Ganon yun, sabi nung driver. Ano pag ibig sabihin pag letter P? Letter P. Oo. P. Tas may... Letter P tapos may? Yung sign, letter P. Letter P. Oo. Ibig sabihin, pambababae. Nilagyan nila ng ganyan. X. X ay yung P may ganyan. Oo, cross tapos P. Bawal ang pambababae. Ganun pala yun. Mabisi. Kaya pala hindi ka pumasa. Kaya nga nahirapan ako sa LTO exam eh. Uy, ang dali-dali lang ha. Mag-fixer ka siguro. Mag-fixer ka na lang. Kaya nga, marami akong natulungan in fairness. Ikaw pala yung fixer. Uy, ang hirap ng trabaho na yan. Ng CPA? Hindi ng fixer. Malakas kumita yan. Uy, yung fixer? Yung CPA. Uy, may opisina eh. Yung CPA. Yung fixer. Wow. Bawal yan. Yung fixer? Yung CPA, jowain. Yung CPA. Yung fixer. Sis, basta maganda. Juwain kita. Yung CPA. Yung picture. Picture. Oh, picture. Kailangan matuto ng mga road signs, ha? Oh. Yung sa road Hindi, signs baka yung driver. mag-exam. Hindi, yung fixer. Oo. Sabi niya, Uhuli. sir, stencil. Sabi ng fixer. Sabi nung accountant. Uy, para may kilala akong accountant. Pugi. Yung CPA? Ba't ganon? Ba't ganon? Oh, Nasa loob ng LTO yan, ang haharang yung ng fixer? Yung CPA. Oh, yung accountant. Accountant. Kilala mo? Yung accountant? Oo. Yung Kinilig. kanino sa accountant? Sa CPR. Ha? CPR ba? Ay, tuloy-tuloy ako. Abangan nyo baka kung sino mamimigay mamaya ng papremyo sa ating Love Knows No Boundaries. Tumutok lang sa istasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!